Ayan, good afternoon. Ayan, magbubukas ng ating wifi. Open ng wifi. Ito na yung laman. Bibilangin kung magkano yung laman. Hatian yung ano nito, kondisyon. Yan, bilang tayo kung magkano. Bukas mo. Sunod itong nagbukas ikaw. Oo. Makatapos na tarong di ba kasi? Hindi ko pa mangkintaan di bukas. Pero bubuksan na ba ni Kuya? Ako lagay ka. Monitor mo lang eh. Di man nagkakawang nagkuya mo. Pag nagpapakabit sa namin sa bagong bin, sa kasa namin ni mamang. Ini. Exhibition din, no? Ay, ibig sabihin nagpapati ito. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. So yan, bali yung nabuksan 1.8 plus, hati kami nito. Tig 900 plus. Ano to wala pa sa kinsinas yung laman niya. Kasi yung wifi na yun, pagpagabit ko, hati kami nung pagkabit. Tig 10K. Tapos yung mga cellphone namin nakakunik. Tapos pag may masira, bahala siya yung maggagastos. Wala kaming gagastusin. Kaya mas maganda yung ganun, hati nung gastos ng pagkabit. Na to, magtatatlong taon na to sa akin, itong wifi na to. Okay naman, pang negosyo. Ayos. Kasi dito kailangan yung wifi na ganyan, wifi bildo, kasi wala kaming internet dito. Kahit yung data wala kami, kaya mas malakas to. Ganyan, sa wifi. Tapos malapit pa sa court, tambayan. May ilalagay pa ako dyan na yung coffee window. Pag nakaipon-ipon tayo, coffee window. Yan ko lang kung magkano yung coffee window. Yan, babalotin na at tatago natin yung
Yung mga income ng wifi na yan, tinatabi ko kasi balak ko ibili ng solar. Magkakaroon tayo ng solar niyan, ng wifi na yan. 900, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Isa. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Dalawa. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Tatlo. Tatlo. Baba! 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Apat. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Lima. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Anim. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ito. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Walo. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Siyam. May sobra na 10, 20, 35. Yung 35 na to, ilalagay ko sa alkansya para sa yelo. Pang bili ng kuryente. Pambayad sa kuryente. Ilalagay ko kasi yung benta ng yelo naka-separate. Pambayad namin sa kuryente. Ihalo ko na yan. Ito 900. Nililigpit ko lang kasi yun nga, gusto kong magkaroon ng solar. Yan na yung diskarte. Tingin ng pairam no pintel-pil kasi susulatan ko. Kasi baka may palit ko kulang. Tapos ito, lalagyan ko to ng 110 na tag 5 o tag para maging 1,000 para pag ipinalit natin. Tapos nilalagyan ko ng tanda para alam ko kung magkano yung lagay ng plastic. 900. Kunti na lang. Kunti na lang. Mas maganda po kasi pag naka-solar yung wifi. kasi yung ko, yung pinakang source ko nito sa main, yung wifi niya naka-solar. Kaya sabi ko, pag ito lagyan ko ng solar, mayroon din akong signal, may wifi. Kahit mag-brown out pa, mayroon akong solar. At least may tayo, may kita, may mga maghuhulog kahit brown out. Tsaka pag ngayon, Pampista. tag-anuhan tag-pagyuhan Pag bumagyo, automatic, walang kuryente, walang wifi. Dito, ulan pa lang, kunting ulan pa lang, nagbabarang out na agad eh. Kaya kailangan ano ba pangalan yung tatawag nun? Ipo-provide natin na magkaroon ng solar. Kaya ito, itatabi ko na naman to. Dapat ma-solder kasi pag halimbawa may Ayan! yung mga taga dito may contact pa din. Simpleng lang to, simpleng business. Tapos, pag nagkaroon ako ng coffee window, naglagyan sila ng laglag. Kaya kahit dito lang tayo sa tindahan, may bubuksan tayo na pera pa kunti-kunti. Ayan lang diskarte sa negosyo. Basta madiskarte, tapos marunong kang humawak ng pera, ayos yung buhay. May kung tayo. Kung bili ng bigas, yun lang naman importante. Araw-araw, bigas, ulam, kuryente, yung tubig libre. Yun. Dito kami sa dito sa dito kami dati dito lumaki sa lugar na to, papuntang Bacolod. Dito kami dati nakatira at mangkukuha ng bunga ng pili. Maraya ba pagluway?
Dito ko lumaki sa lugar na to. Maliit lang na lote oh. Yung papasok ng Bacolod papunta ng ano, papunta ng Bato. Makan mo. Diyan. Arga dah ko ni, adi ah. Muda. Oh, adi ah, adi. Kesingan ko nga ni. Ayun si Kuya Bong nagtinda ng ano, mga gulay. Papadyak. Pwede lang. Agyan na. Pwede na. Napulutin na natin yung mga sili. Bumaba na yung pinsan ni Mrs. Pipili. Nakakalusot na pala yung sasakyan dun oh. May kotse na nga dumaan oh. Yan lang yung nakuha. Ayan, tapos na kaming manguha ng ano, sili. Mamulot. Tapos na mamulot. At yung nakuha, ito, kalahating karton. Marami pa sanang bunga kaso alanganin yung iba. Hindi abot ng panungkit. Tapos yung sanga medyo maliit na baka mahulog yung ano akyat. Tapos yung iba napunta dyan sa may palay. Ay naman muna kami dito sa bahay at pinapagupitan natin yung kasama natin kay Kasinggen. Yo mga birador ha. Dito. Pasal ko karitamot ko. So yun mga par, bali ano. Bali araw ng linggo ngayon, tas medyo okay na yung pakiramdam ko sa kamay ko. Kasi nagpahilot ako. Ayun nga. Ganyan yung pakiramdam ko kasi nagpahilot ako kagabi na. Medyo okay na, tas maya maya pwede na ata akong maligo. Kasi kulang talaga yung tao dun sa ano, dun sa pabaya project ni Kuwainoli kay Cum Laude Girl. Tapos napapanood ko naman yung vlog nila na talagang kulang sa tao. Tapos pa nakabuhos na ata sila nung poste. Pangin ko kung walang poste na yon. Yung nabuhusan. Yun. Tapos medyo ano, wala nang ulan. Ayos na yung ano, asa yung ano dito sa amin. Nandiyan si Pula. Dumating si Alamid Striker. Galing siguro to dun sa Bato. Si Bayaw, asawa ko.
Yo. Mabalag ka? Oh, Madaling mata dito. dilim. Sakto. Sakto. Anong meron? Ayun mga kapar, galing lang tayo dun sa project kay Gwen. No, so, ihatid natin itong ano. Sakto, nadatnan ko siya, nagbablog. Mayroong pinapaabot sa team. Kasama ka. Yun. Si Ate Eva and Kuya Ron. Salamatan. Yun, maraming salamat po Ma'am Eva and Sir Ronnie. So, meron siyang ano, binigay sa atin panggas daw. Yun. Malaking tulong na yan. Tag 500 po ang ano, ang bawat isa sa amin. Team Salamat. May Salamat panggas na tayo Ate sa Eva ano. and, Kuya Ronnie. Kasi malayo yung ano, malayo yung iniikutan. Pero bukas tatry ko na. Sayang. Tatry ko na dun sa kung kaya na. Kasi nagpahilot ako kagabi. Sobrang ikot po yung ano, nararanasan namin ngayon. Pero sige lang para sa ano, project natin kay Gwen. Kaya yan. So, malaking bagay po yung mga ganitong ano, financial assistance. No? Panggas man lang talaga. Kasi ang balikan po is 100, may matira naman na kaunti, pero another 100 na naman. Kinaumagahan. Eh, kumpara nung nasa Bacolod, talagang makakatipid talaga. Yung 100, dalawang balikan na yon. Saka hindi ano sa oras, mas mabilis. 10 minutes lang. So nasanay kami na malapit lang, shortcut. Ngayon, Yan kayo dumadaan. Laupin yun. opinion. Laupin yun talaga daan nun. San Antonio, tapos Oo. labas ng bus truck. Ang bus truck. At yun, maraming salamat po sa nag-sponsor nitong panggas namin. Bukas, papasok ako. Pero baka malilit lang ako kasi yung anak ko, atid ko muna dun sa school. Mga 8 pwede na yun. Kapasok. Pero, hindi ako magano sa mga mabibigat muna. Kasi, kakahilot lang kagabi. And maraming salamat po sa nagbigay ng panggas. Pero ako, itatry ko bukas. Itatawid ko yung motor ko dun sa ano. Saan? Kaya na kaya? Kaya ko na. Tulak. Ha? Tutulak. Pagtulak kaya? Oo. Pag di ba kama ka na, di ba kama Saraduan mo tambot siya. May dala kang plastic. Saraduan. Ayaw mo nga eh. Oo. Tapos, Ayaw pala. ingat lang sa ano. Baka yung water lily, alam mo kalsada pa. Yun pala yung tubig. Ayaw nga pala pwede. Oo. Tatry ko na bukas dyan na idaan. Abang-abang na lang sa ano. Kung anong pwedeng gawin bukas. Yun, maraming salamat sa 500 na binigay ni Ma'am Eva and Sir. Kuya Ron eh. Yun, kay Kuya Ronnie. Maraming salamat po. Ipupultang ko na yun, motor ko. Para sigurado. Yun po, maraming salamat talaga. Akin salamat po, ano, Ate Eva and Kuya Ronnie. Dahil sa kay Kuya Noli. Oo. Na siya yung ano, Salamat Kuya Noli. ng pera. Nag-distribute sa amin kaninang tanghali. Ayan. So mapapanood niyo po yung vlog kanina sa vlog ni Kuya Noli, ni Vince. Ayan, nagbisita sila Badet and Nanay Dinona andun. Okay? Yan, pauwi na si Elamid, si Utol. Anak. At yun, salamat muli sa nagbigay sa akin ng panggas para sa bukas. Yun, maraming salamat po Ma'am Eva and Sir Ronnie. At hanggang dito na yung vlog na to at maraming salamat sa sponsor na nagbigay nito. Bye bye!